Oops. Killer pork adobo. Good morning mga ka-studio. Today's episode po is another outdoor cooking. At magluluto po tayo ng killer pork adobo. Ito po yung 2 kilo po ito na pork bilisla po. Gagawin nating killer pork adobo. So hindi na natin patatagalin to. Simulan agad natin mga ka-studio. Huwain na natin. Ay, madami na ito mga ka-studio. Tara, ugasan natin. Lagyan natin ng kunting mantika mga ka-studio. Lagyan natin sibuyas. Tapos ahos. Karne mga ka-studio. Stage po mga ka-studio, kumukulo na yung tubig ba na na-produce ng karne natin. So lalagay ko na dito yung asin at saka black pepper. Lagay ko na yung asin. Ito naman, black pepper. Ayan. I-mix natin, tapos antayin natin na lumabas yung mantika. Grabe, ang aso po ng kuwan, kahoy na ginamit namin kasi laging umulan dito ba. Basa yung mga kahoy. Balikan natin to pag lumabas na konti yung mantika para ipagpatuloy natin yung pagtimpla dito mga ka-studio. At this stage mga ka-studio, lumabas na po yung mantika niya konti. So yan na po yung hinahanap natin mga ka-studio. Timplahan ko na po ng konting suka. Yan. Konti lang po. Tapos lagay ko na din yung toyo. Tapos lagay ko na rin yung magic sarap. Yan.
Mix natin to. So yaan natin tong ganito mga kasudyo hanggang sa kumulo konti yung sabaw niya nandito ba. So yaan natin sandali. So yan, kumukulo na po mga kasudyo, ilagay ko na yung tubig. So yaan natin to ganito hanggang sa lumambot yung karne niya. Kung kulang yung tubig, dagdagan nyo lang po. At this stage mga kasudyo, konti lang po yung sabaw niya. Nakikita nyo. So para mas maging masarap pa po ito, dapat ma-pan-fry natin po at maubos yung sabaw niya. So ang style ko dito, kukunin ko tong sabaw niya, magtitira ako ng kunti. Ayan, kukunin ko to. Yan, mayroon pang matira na konti pero mababalik to siya mamaya. Yan, konti na yung sabaw. Tapos ilagay ko ng timpla niya. Ito, dahon ng laurel. Tapos brown sugar. Para ma-complement yung mga lasa niya ba. Yan na po. Tapos mix natin yan. Masarap kasi itong yung humba pork adobo pala na ma-pan-fry sa sarili niyang sabaw ba. So yan, mix lang natin to. Nakikita nyo mga kasudyo, kumunti na lang yung sabaw niya. Parang sticky na siya ba. So ganyan po. Tapos since kunti na lang yung sabaw, ibabalik ko ulit yung sabaw na nakuha natin. Ayan. So ito po yung pinaka-importante na part po. Kasi yung gagawin natin na pork adobo, parang wala na siyang sabaw talaga ba. So yaan natin to na maubos yung sabaw, tapos balikan natin mga 3 minutes na lang to mga kasudyo, luto na after. Sarap ng tingnan, no? Here we go mga kasudyo, luto na po ang ating killer pork adobo. Yan, sobrang sarap po. Malambot siya na sobrang pula niya ba. Sticky yung sauce niya. Siguradong mapapadami tayo sa kanin nito mga kasudyo. Lipat na natin sa serving plate. Wow. Oops. Yan, ready to serve na ang ating killer pork adobo. Tara po, kainan na. Mukhang ang lambot. Ang bango. Wow. Oh.
Ready na po ang aming killer pork adobo. Ayan, ang sarap na pong kumain. Hindi natin patatagalin itong mga studio. Pray muna tayo bago start. Bless us, O Lord, and this day gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na po. Yes, sobrang excited ko na po. Oh, sana hindi magulan mo. So ito na po, naguyog-uyog sa humok. Wow. Kain po tayo sa lahat po ng nanonood sa amin ngayon. Maraming salamat Yan o, po. combination of fat and meat. Ito sa akin mo. Hunod og tambok. Unod. Yan ay tambok mo na ilami ani. Yes. Yan, kainan na. Sumasabay po sa amin sa kainan. Maraming salamat po, kain po tayo. Yes. Let's go, start na tayo pa. Kain po. Sarap. Lambot no? Yung ginawa po niya dito is kuan. Hindi niya po nilagyan ng kuan ba? Sabaw. Tuyo po ito. Mm-mm. Yung lasa niya, manamis-namis po. Mm-mm. Saktong-sakto no? Ang sarap. Malambot siya ba? Maraming namis na malapot. Yung sabaw niya, nanood dito sa laman. Sticky siya. Siguradong malasa talaga. Muni pang pista nga. Adobo. Mm-mm. Ito pa oh. Terus kadami ano eh. Bawal nih semua high blood. Sarap po. Kamang. Ngan ba tengah? Nang uno di mo? May tambok po. Nang napoy tambok kana eh. Ami ano mo? Nga ko na eh. Nagandi ko nudo. Hindot mo na itong kuhan. Kasi maraming laman ba no? May fats, mayroong laman. Ito yung pork adobo na grabe, ang kalas kanon. Nabito yun ako sa sabaw pa. Sarap niya may sabaw, no? Sarap oh yun. Nanuot yung sabaw niya sa kuan. Lahat ng laman, lahat ng kuhan ba no? Meat nandun yung sabaw sa umapit. Masarap pa dito sa pork adobo, hindi madaling mapanis. Hanggang bukas pa to.
Actually, madami po kami. Madami po yung pamilya ko. Madami din sila. So, kapag tuwing nagmumukbang kami, mayroong madaming matira. Hindi po, Hindi na, sayang. hindi masayang. Tapos, hindi na aabutan ng umaga ba. Kasi, daming kakain po. Sarap. Naubos na yung kanin natin to. Mm. Tapos tayo. Oh, sarap. Grabe, sobrang satisfied ko po sa killer pork. Nalo po. Sarap. Shoutout po muna kami. Shoutout po sa mag-asawang sina Blanche at Gisrel Dinoy at sa mga anak nila na sina Zach, Blake, and Paul Jace from Tugon, Cordova, Cebu. Hello po. Ay po. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po. Shoutout Angeline Solomon, Sofia Rimendo, Hyper Vlogs from Negros, Marie Claire Dumuran, Candy Arguiles, Elbs Variety Vlog, Sheila Binetes, Lani Stares, Charles MJ, Edmar Viernes 1821, Nympha Tirol from Leyte, Danith Salvador, Mila Romero, Veronica Ariola, Matthew Almasin, Teresita Casis from Singapore, Maria Tef Balagwer Vista from Damam, Sinsya po Honey sa- Fentes, Sinsya po sa kuhan. Mga aso po. Honey Puente, shoutout. Zimar Tobo, Christine Joy Belison, Ginalyn Zabala, Christy Kailing, Van Place from Iligan, Angelica De La Cruz, Ampas TV, Online Biz Marketer, Jean Sibanes from Laguna, John Gabison, Vilma Delgado, Luis Chicharon of Carcar City, Cebu. Hello po. Hello po. Jade Maharlika, Shami TV, Mark Sagaral, Charles Floranza, Judith ng Abu Dhabi, George Espirito, Tim Liam, Marife Corpuz, Simply Shini at sa mother niya na si Elnora Salis. Hello po. Oragon Bicolana, Rinalyn Gray, Simple Guevharts, Recas TV from Laguna, Mayans Baluarte, Linlin Cadilina from Butuan City, Mary Ocampo from Cardona, Rizal, Astrid Jr. 2.0, Kurt MJ Buendia, Camille San Vicente, hi Camille, Jeff Iscape at Libet Gonzalez from Tagum. So yun na po lahat mga kastor. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan natin today po at sa pagluto natin ng Killer Pork Adobo. So bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na outdoor cooking at mukbang. Bye-bye!